Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa umagang ito mga kabayan, pag-uusapan natin ang napakagandang negosyo at pwede nating gawin na pampatuka ng ating mga alagang manok, baboy, at kung ano pa ang naisin mong pagpakainan nito. Mga kabayan, ito ay practical na tips at nandyan lang sa iyong paligid. Hi everyone, ako po si Mr. Bernard Tubera Gapaon and welcome back again sa aking YouTube channel. Sa umagang ito ay pag-uusapan nga natin yan. Napaka-importante yan para magbigay sa atin ng pag-asenso sa ating buhay. Una sa lahat, kabayan, meron ka bang native na manok, 45 days na manok o broiler na manok, o di kaya saso, o kahit mga bibe, pato, o kahit anong pwede mong patukahin na mga alaga, o di kaya kambing, baboy? Pwede ito kabayan na gawin mo ito para ikaw ay una sa lahat makamenos ka sa pagkain ng iyong alaga, lalong-lalo na yung native na baboy. Napaka-importante ito kabayan. Ito ay magkakaroon ka ng less expenses sa iyong pagpapakain sa iyong manok, na siya naman magbibigay ng napakalaking income sa iyong mga alaga, at yung timbang mabigat dito kabayan. Ito, nag-research din ako sa bandang Amerika, yung mga Pilipino ay nakita ko na gumagawa sila ng ganito. Pero yung i-share ko sa inyo ay yung sarili nating kaisipan at sarili nating point of view na pwede nating gawin pag nandyan ka sa Pilipinas o di kaya kahit saan man lugar ng mundo na kung mayroon kang space. Kung ikaw ay Pinoy, kahit nandyan sa Amerika o kahit sa Japan, basta ikaw ay mayroong negosyo na mga agri, kagaya ng pag-aalaga ng mga manok, ng mga baboy, kambing, yan, pwede mong gawin ito. At ito na mga kabayan, huwag na nating patagalin. Unang-una sa lahat, ang sinasabi ko ay ang paggawa mo ng sarili mong feeds dyan sa Ilocos Sur at kahit sa mga karatig probinsya. Ang mga mais na hindi na kinukuha ng mga magsasaka ay sinusunog lamang ito doon sa bukid. Pero kapag ka ito ay kinuha mo at inipon mo, ito ay magbibigay sa iyo ng napakalaking income. Una sa lahat, ako nasubukan ko na po yan, yung tinatawag namin sa Ilocano na magtuntod o di kaya agbanban-a. Dahil bago pa ako mag-abroad ay marami po akong alaga. May mga manok po ako, mga pato, may kambing din po kami, at may baboy din po kami dati. Kaya yan ay ngayon ko lang din na-realize na pwede ko nang gawin yon sa maliit na puhunan. Syempre mamumuhunan ka rin dito kabayan. Pagbili mo dyan sa Shopee, ito bibili ka ng corn grinder. Meron dyan sa Shopee o Lazada. Kung gusto mong mura, bilhin mo na lang yung mga 13,000 pesos. Pwede mo nang gawin yon. O kung ikaw naman ay magaling, pwede kang mag-convert ng grinder. Yung angle grinder, convertan mo ng wheels, tapos lagyan mo ng parang lalagyan ng mais, at doon mo i-on yung grinder at i-grind niya. Yan, pwede yan kabayan. Pero ang focus natin ay yung mga nabibili na mga equipments na talagang pang-giling ng mais. Ito kabayan, in 3 to 4 months, mababawi mo na yung pinambili mo noon kasi magbebenta ka na ng iyong, for example, yung alaga mo ay baboy, in 4 months, pwede mo nang mabawi yung pinambili mo ng equipments mo. O di kaya sa 45 days naman, kasi in 30 days to 28 days, sa 45 days na manok, pwede ka nang magbenta. Kaya ang prediction dito, in 2 to 3 months, bawi mo yung pinambili mo ng equipments mo. Marami dyan sa, nasabi ko na, sa mga Shopee o kahit anong available store na nagbebenta ng mga grinder, ng mga grinding machine patungkol sa mais. Kaya yan, this is how. Unang-una kabayan, pag bigyan kita ng idea, pag pumunta ka sa mga agribit supply, pag bumili ka ng mga mais na nagiling na, dati bumibili ako dito 31 to 33 per kg. Yan, binibili ko yan, yung pinong-pino ang pagka-grinding. Yan. Ngayon, ang gagawin mo,
Diyan yung mga maitim na, yung mga sinunog o di kaya hindi na pinapansin dun sa bukid. Ang dami diyan sa Candon, lalo na sa barangay ko sa Waigdaya. Shoutout sa lahat ng mga taga Waigdaya at Candon. Napakadami po diyan. Kahit bilhin mo na sa mga namumulot dyan, o siya nagbabana, tapos i-grinder mo yan. Nako, patok na patok yan, kabayan. Kasi kapag ikaw naman pinulot mo yan at inipon mo, pag pumunta ka pa doon sa bayan namin, nagpapagrinder din kami doon ng mais. Alam nyo ba ang bayad namin? Sa isang supot, bumabayad pa rin kami doon ng mga 100 mahigit. Eto kung ikaw ay kung may sarili ka na pang-grinder ng mais, mayroon ka ng business, kumukulikta ka na ng pera sa mga nagpapagrinder, tapos yung grinder mo na sayo, pwede mo pang ibili sa pampaktuka mo sa iyong mga alaga. So, napakaganda po yan, kabayan. Hindi lang yun, pag grind mo yon, doon dito pag-usapan natin yung maganda pa. I-separate mo kasi yung maganda na mais. Pag nag-separate yon, yung mais, tapos yung darak niya, ay pwede mo pa rin ipakain yon sa alaga mo. Kaya yan napakaganda. Pero kabayan, hindi lang yan ang pag-usapan natin. Para mas maganda pa, maganda ang iyong patuka sa iyong mga manok, kailangan ito, kabayan, sarili na nating tuklas ito. Kailangan mag-dried ka ng malunggay. Kasi yung dried na malunggay, nagsisilbi yang na vitamin B complex, minerals, at saka lipid and sterol na magagamit ng mga manok sa kanilang katawan. Nagsisilbi rin itong panlaban nila sa mga infection, sa mga sakit ng manok. Kaya napaka-importante, napakaganda ito, kabayan. Hindi ka nabibili ng painom mo sa iyong mga manok na gamot, antibiotics. Ito yung gagawin mo, natural. Kaya patok na patok, napakaganda ito, kabayan. Kaya gawin mo ito. At saka isa pang ihalo mo dyan, siyempre tayong mga Pilipino, magsasaka, 70% ang agriculture sa atin. Kaya marami tayong pinapagiling na bigas. Yung nakaseparate na darak, yon ang kukunin mo. Paghalu-haluin mo yon. Una, yung mais, yung malunggay, tapos yung darak. Ayan, kung baboy ang pagpapakainan mo, kabayan, ito ang gagawin mo. Halu-haluin mo yon at ipakain mo sa iyong baboy. Pwede rin sa iyong kambing bago ka pa magbenta ng iyong kambing. Nako, napakalusog ang iyong kambing. Ayan, kabayan. So, yan ang gusto kong i-share sa umagang ito. Practical tips na negosyo ito. Siguradong patok na patok ito, kabayan. Abot mo ito kahit ikaw pang pinakamahirap na tao dito sa mundo. Kagaya ng sinasabi ko, mga kabayan, ang mga sineshare kong negosyo ay yung abot ng masa. Yung abot ng pinakamahirap na tao sa buong mundo o di kaya sa Pilipinas. Dahil ang hangarin natin, mailapit ang buhay ng mga tao na nasa extreme poverty sa middle class, para maramdaman nga nila ang tunay na pagbabago at progreso sa kanilang buhay. Huwag lang yung nakasulat doon, mataas ang ekonomiya ng Pilipinas, hindi naman ramdam ng mga mahihirap. Kaya ito, pwede nung abutin ito, kabayan. Kaya sana ang vlog na ito nakatulong. Ulitin natin yung unang-unang proseso ay yung mga mais dyan na hindi na kinakailangan. Sinusunog lang yan ng mga magsasaka. Bago pa nila sunugin ay magtudtod tayo, agbanban sinabi sa Ilocos. Kaya pagka meron ka noon, naipon mo, pwede mong i-grind yun. At kahit yung mga nasunog na, pwede mo pa rin i-grind yun. I-tar up mo lang, sabi sa Ilocano, para maging ma-separate yung itim at saka lalabas yung kulay orange. Ayan, kabayan, Pangalawa ay yung malunggay. Yung malunggay, i-dried mo in 3 to 4 days yan, madra-dried yan. Manual mo na lang, ihalo mo yan sa pagkain ng iyong mga alaga. At ganun din yung darak. Kung ang pinapakain mo ay baboy, kahit baka, pwede na yan, kambing, patok na patok ito, kabayan. Napakalaking tulong ito. So yan lang ang gusto kong i-share sa umagang ito. Kung hindi pa kayo makabili nga pala ng machine, pwede kayong magkorpo sa inyo. Kahit paghalu-haluin nyo ang inyong pera at tapos
gawin nyo ito mga kabayan. At sana nakatulong ito, sigurado ako na makakatulong sa inyo mga kapwa ko farmers, kapwa ko Pilipino. At bago ako mag-end up ng aking vlog ay gusto ko lamang kabayan na kunin ang iyong attention muli na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Bernard T. Gabaon YouTube channel. At don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng mga bago kong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share kabayan sa iyong mga kakilala. At i-likes natin ito ng marami para mas madaling ma-recommenda ito ni YouTube. Kaya ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabing go negosyo, practical tips ang pag-asenso mo. At ito ni kabayang Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.